Nag-abala pa po kayong ihatid ako. Hindi, okay lang. Medyo kinabi ka na nga, kaya tama lang na inatid ka namin. Tsaka para malaman na rin namin kung saan ang bahay niyo. Malayo ka pa ba dito? Malapit na. Malapit na po tayo. Oh, nakalakbay ang mga pintuan niyo. Medyo delikado na rito sa dinadaanan natin, ha? Pasensya na po kayo dito, ha? Pero malapit na po tayo. Ayan po ang bahay namin dito. Ayan, yan. Sige po pa, dyan na lang po sa tabi. Gusto niyo po bang bumaba? Aalukin ko lang po kayo ng maiinom. Hindi na, okay na kami. Alis na rin kami. Sige po. Maraming salamat po sa paghatid dito. Madel, maraming salamat, ha. Happy birthday ulit. Thank you. Sige po. Sige. Tatapatin na kita, anak. Nanliligaw ba sa'yo si April Boy? Bakit po, Daddy? Kung nanliligaw siya sa'yo, layuan mo na siya. Nakita mo naman kung saan siya nakatira. Ganyan bang buhay ang ibibigay niya sa'yo? Wala kang mapapala sa lalaking yun. Daddy, mabait naman po si April Boy. Tsaka magja-Japan na siya. Sigurado akong magbabago na yung buhay nila. Kahit na. Matagal pa bago makaipon yun. Huwag mo sabihing may gusto ka na nga sa kanya. Daddy, mabait po si April Boy. Layuan mo siya, madilit. Hindi nakita ng daddy ko yung lugar nila kasi di ba sa may release ng tren, tapos Nag-release kami. yung bahay. Ayaw ng daddy ko kay April. Ginawa ko noon, pag pupunta siya sa bahay namin, tinatago ko siya. Talagang pinaglaban ko siya kahit na ayaw sa kanya. Lagi akong tatawag, Madel, ha? Susulatan kita. Tsaka, gagalingan ko doon. Miss kita. Mamamiss din kita. Tama na. 6 months lang naman ako mawawala, eh. Papalik din ako agad. At saka, hindi naman ako mawawala, eh. Lagi lang ako nandito. Ako ba nandyan sa puso mo palagi? Hindi lang dito, Madel. Lagi ka nasa isip ko. Hindi ka mawawala sa isipan ko. Mahal na mahal kita. Ako, pinapahirapan mo ako eh. Kaya ako umalis. Tignan mo, ang hirap para sa akin makita kang nalulungkot. At saka, Madel, uusayan ko para to sa future natin. Para naman pagbalik ko, hindi na ako mahihiyang humarap pa sa tatay mo. Sorry, Pinahirapan ko ba tuloy yung pag-alis mo? Mahal kita. Mahal na mahal din kita, Madel. Ang kwento ng ating pag-ibig, di mo akalain, sa ganito aabutin. Wagas, kailanman ay di magbabago. Wow! Ang dami. Ayan na, ya. Mga pasalubong ko. Oo. Sana magustuhan nyo. Ito, inuna ko na po yung mga pangangailangan natin dito sa bahay. Sapatos, pangkusina, nandyan din. Ito, ang ganda. Oh, bagay na bagay sa akin to. Ang gaganda. Oo. Naman. Pasensya ka na kung wala akong pasalubong para sa'yo, ha. Inuna ko muna kasi yung mga pamilya ko. Mga pangangailangan namin dito sa bahay at saka yung pagpapagawa na rin ng bahay para sa susunod na bumisita kayo ng tatay mo. Komportable na kayo. Ayos lang yun, mahal. Ang importante, nandito ka na. Kasama lang kita, masaya na ako eh. Namiss kita. Namiss din kita. Siyempre, naano ko, oy, may boyfriend ako, ganyan.
Tapos dumating yung boyfriend ko, alam nila, nagja-Japan. Walang binigay sa akin. Ginawa ko, nagpunta ako sa Cubao, yung Hello Kitty. Bumili ko, kunwari bigay niya. Kasi wala man lang bigay. Ikaw ibigay sa akin to ni April, Hindi, kasi nasa isip ko nung lahat, nung bata ako. Gusto ko yung maibigay ko sa magulang ko yung ano, yung kasiyahan nila, di ba? Parang mabigyan ko sila ng pera, pagka tuwan-tuwa na yun, di ba? Unang punta ko yun. Yung pangalawang punta ko, kita mo ng mga uwi ko, mga TV, color TV. O, yung pangalawang punta niya sa Japan, yun na. Binigyan niya na ako ng isang sakong chocolate. Isang sakong chocolate, di ba? Iba ang pakiramdam pag nasa ibang bansa, mahal. Mahirap. Malamig. Tapos wala kang makasama kapag malungkot ka. Mahal, ikaw ang laging nasa isipan ko kapag nandun ako. Lalo naman ako. Alam mo, kung malapit lang yung Japan, lagi kitang pupuntahan. Kaso ang layo eh. Huwag kang mag-alala. Konting ipon pa. At darating din yung pagkakataon na hindi ko na kinakailangan pang bumiyahe ng Japan. Malay mo. Sumikat ako dito sa Pilipinas. Alam mo, mahal, kahit maging sikat ka o hindi, lagi ako magiging #1 fan mo. Mahal kita. Mahal na mahal na mahal kita, mahal. Hello? Madel? Madel? Umiiyak ka ba? May problema ba? Buntis ako. Anong gagawin natin? Wala ba ako pinagsasabihan? Hindi ko na alam ang gagawin ko eh. Lagot ako sa pamilya ko. Madel, huwag ka mag-alala. Kung kinakailangan bumalik ako ng Pilipinas, uuwi din ako agad. Ipanatag mo na yung loob mo. Hindi kita pababayaan. Lahat ng yan, malalampasan natin, ha? Naisip ko lang kayang-kaya ko naman. Ang dami ko nang binubuhay dati, ang dami lang magkakapatid, ang dami namin di ba? O, tapos isa lang itong bubuhayin ko, kaya ko yan. Lakas ang loob ko na, no? Basta pa ako no, 22, nung mabuntis siya.